Gatchalian versus Defensor, fake hearing issue. So ngayon dad, nagalit si Senate President Gatchalian kay Mike Defensor sa pagpo-post daw niya ng isang upcoming Blue Ribbon Committee hearing na gaganapin daw sa Mandaluyong na ginanap na rin nung isang araw. Ang sinasabi niya, bakit siya nagpo-post at ginagamit yung titulo ng Senado hindi naman daw siya senador. Sino siya para magpatawag ng isang Blue Ribbon Committee? Ngayon naman, tong Blue Ribbon Committee na sinasabi nilang ginanap, parang lumabas na press conference na hindi naman dinalo ng kahit sinong senador at ang pinagpresenta doon ay yung mga ex-marines or ex-bodyguards ni Zaldico na tumetestigo at nagsasalaysay na mga nag-deliver daw sila ng mga mali-maletang pera sa iba't ibang mga opisyalis ng gobyerno. Ngayon naman dad, ano nakikita mo dito? Well, point number 1 kasi, yung sinasabi ni Senator Gatchalian, ang sinasabi niya kasi, dapat kung mayroong Blue Ribbon Committee hearing, dapat ginaganap yun sa loob ng Senado. So yun ang punto naman na tama naman yung kanyang point of view doon. No? So yung kanyang stand o yung kanyang direksyon tama. Pangalawa, yung sinasabi niya nga na hindi naman senador si Mike Defensor para magpatawag siya ng Blue Ribbon Committee. No? So yun ang tama rin niya sinasabi. No? Pero kasi nga, ang nangyari kasi dito, dahil may mga dumalo doon at mga parang hinaharang yung mga dadalo, kaya yun ang naging parang, kumbaga, naging bad image para sa ating pamahalaan at para ganun din sa ating mga senador, no? na ngayon ay majority na sila. So yun ang naging parang bad image yun. Sa point naman ni Mike Defensor, mali din naman siya doon sa ginawa niya na sinasabi niyang may Blue Ribbon Committee hearing kasi nga hindi naman talaga siya pwede magpatawag ng Blue Ribbon Committee. No? Pero ang point naman niya, kung meron din siyang point na tama doon, no? Ang point niya doon is gusto niyang ilahad sa madla kung ano talaga yung mga nangyaring katotohanan tungkol sa mga mali-maletang perang diniliver sa mga iba't ibang opisyales na handang tumestigo itong mga kanyang 18 dating sundalo na sinasabi natin. No? So, yun ang point niya. Kung yun ang intensyon niya, may point siya doon. Pero ang mali naman niya kasi, parang ginamit niya yung pangalan ng Senado na hindi naman siya senador. Una. Pangalawa, hindi nga ginanap yon sa tamang paraan. Dapat yon ginanap yon sa loob ng Senado. Saka dapat mayroong concurrence sa mga senador o dapat maraming senador na pumunta. Ang point na nga lang kasi dito, nakita natin, nagpunta yata si Senator Amy Marcos, pero parang hinaharang, may mga humaharang. No? So, yun ang nagiging dahilan kaya, lalong nagkakaroon ng malaking suspicion o suspetsya ang ating mga kababayan kung bakit parang hinaharang. Kasi kung press con lang naman, pabayaan na lang sana, parang sa ganon, pakinggan ng tao kung maniniwala sila o hindi, that's another story definitely. Ngayon dad, with regards dito sa mga 18 Marines na to or 18 ex-Marines, marami mga senador at mga ibang congressman syempre nagagalit kasi yung mga pangalan nila basically nasasama sa mga accusations sila na tungkol sa mga mali-maleta ng pera. Katulad ni Sharon Cuneta, Kiko Pangilinan, at saka yung mga iba pang other names, syempre deny sila ng deny na involved sila or may nakuha silang pera. Ngayon, dad, do you think that it's possible na totoo yung sinasabi ng mga 18 former Marines na to, na talagang nagde-deliver talaga sila ng mali-maleta ng pera? Is that how corruption works ba here in the Philippines? Na talagang cash-based at i-deliver via maleta to the politicians? Ganun ba talaga yun? Or so titingin mo, this is all fake news or mga hired? Kasi di ba yung paninira naman nila from the other side, sa mga ex-Marines, sinasabi naman ng NBI na yung mga 18 ex-Marines daw na yun, they're just being paid a few million pesos daw to make lies about these congressmen and senators that are pro-administration. But the other side naman is siyempre saying na si Mike Defensor, sinasabi niya na nahanap daw yung mga ex-Marines na to who were basically involved with these politicians, who saw the truth, who saw all these corruption activities at hindi daw nila matago yung kasalanan nila. Kaya gusto nilang lumabas at lumantad para ipakita sa buong Pilipinas kung sino ba ang mga corrupt politicians. Are they telling the truth, Dad, or not? Being objective, no? Kasi kung titingnan mo naman talaga lahat ng mga ebidensya na nailathala na at nailahad na rin, no? Maaring half-truth, half-lie kasi yung nangyayari dito. No? Saka pangalawa kasi kaya parang nasisira yung kredibilidad ng mga dating sundalong ito kasi parang nagbabago-bago yung istorya. No? Dati hindi na ini-involve yung ibang senador na kasama nila. Tapos nung tumiwalag at lumipat sa kabilang kampo sa pro-administration, bigla niya nang dinamay. So yun ang dahilan kaya parang yung credibilidad nasisira, no? O na bumababa o nawawala o naging bula. No? Kasi nga, kung titingnan mo, posibleng may katotohanan, yung sinasabi nating half-truth. No? Kasi may mga pinakita sila talaga mga maleta at it seems talagang dati silang mga bodyguard ng mga dati nating mga congressman, no? At mga namumuno at namamahala. No? So kung ganun kasi ang storya, posibleng talaga nagkaroon ng bigayan. Ang tanong na lang, sino ba talaga yung mga binigyan? Ano? Kasi nga parang meron ng amin sa kabila. Ano? Kung titingnan mo yung kampo nila Saldico, parang umaamin na siya na talagang meron siya mga binibigay. Kung baga, umaamin na siya na siya ay guilty rin dahil may tinatanggap siya at isineshare niya yun, ibinabahagi niya doon sa ibang kasama. Ang tanong na lang,
tama ba yung mga pangalan na binabanggit doon o binabanggit lamang yun para sa ganun magkagulo ang ating pamahalaan, ang ating lipunan, masira ang pamamahala at pamumuno ng ating Pangulo. So yun ang issue kasi dito, no? Kasi kung titingnan mo, ano ba talaga yung pakay, no? Bakit parang ganito ang tinatakbo? Kung titingnan mo kasi magkaibigan naman dati sila former Congressman Mike Defensor, saka ang ating Pangulo, no? Kung titingnan mo sa Quezon City nga, ang nangampanya ng husto para kay Pangulong Marcos nung nangangampanya sila si Mike Defensor, no? Talagang binitbit niya yun. Ngayon ang tanong na lang, bakit parang meron siyang galit, no? So ano ba nangyari sa kanilang relasyon? Pwede bang nakalimutan siya, nakaligtaan siya, hindi siya sinuklian sa mga tulong niya? Kasi bawat politiko naman umaasa yan na pag tinulungan ka, kahit na papano susuklian mo. Hindi lang naman politiko, kahit naman sino mga pangkaraniwang mamayan, siyempre, umaasa sila na kahit na papano susuklian mo. Nakalimutan ba siyang suklian? Nakalimutan ba siyang tulungan o tinalikuran siya kaya siguro naggagalaiti siya, no, sa kanyang galit, kaya nga pag may mali rin siya nakita kanya ring inilalantad o inilalahad sa madla, no. These are possibilities, no, pero kung sinasabi nating may katotohanan ba yung mga sinasabi ng dating 18 sundalo, maaring may katotohanan. Ang hirang natin matukoy ng husto is kung totoo ba yung mga pangalan na nandun o yung iba dinagdag, yung iba binawas. Yun ang problema kasi dito. Ngayon naman, may mga nagko-comment sa mga multiple social media channels, nagkasabi na itong Blue Ribbon Committee hearings, technically pwede daw ganapin sa kahit saang lugar. Basta yung senador na head ng Blue Ribbon Committee, or head or in chairman, is siya daw ang magsiset ng venue, not necessarily sa Senado. Totoo ba yun, Dad? Well, pwede naman yun kung totoo nga. Pero nga ang problema kasi dito yung quorum, no? Tsaka sino yung mga members. Kasi nga nagtatalo pa kung sino talaga yung ang head ng Blue Ribbon Committee. Sa kasalukuyan kasi nagbago na, hindi ba? Pero even during that time, dahil naging Senate President pro tempore that time, pansamantala si Senator Win Gatchalian, bago siya ngayon na ihalal na Senate President. So nagtatalo pa kung sino talaga yung Blue Ribbon Committee. So holding a Blue Ribbon Committee when there's still a confusion in the Senate plenary itself, hindi talaga magiging legitimate yun. So yun ang problema kasi dito. Ang pangalawa kasi, ang sinasabi natin, ilang senador ba yung dumating? Ang nakita natin doon, si Senator Amy Marcos lamang yata nagpakita, no? Wala si Senator Marcoleta at the rest. No? Hindi nabuo yung kanilang, even let's call it the minority block na at that particular point, no? Or equal block, no, at that point. So kung isang senator lang yung nagpakita, so you cannot really call that a Blue Ribbon Committee, no? So kaya nga ang problema dito, yung ano lang kumbaga na misuse yung pangalan, pwede na lang sa sinabing press conference, no, expose o scandal. It would have been better appreciated if he went straight to the facts, no? Then let the media cover it, and then kung maniniwala yung mga tao o hindi, that's another story, of course. So, yung isa pang issue, Dad, ang sinasabi ng mga ibang nagko-comment na masyadong fanatics ng mga ibang politiko, sinasabi nila, ngayon lang may mga lumantad na mga sundalo or ex-bodyguards or mga ex-soldiers na nagsasabi na may gentong mga bigayan na malalaki. Pero may mga iba nagdududa, hindi ba matagal na tong galawan na to? Bakit nung mga panahon ng previous administration, hindi sinisigaw na mga ex-bodyguard na kung supposedly matagal na tong gintong sistema na allegedly na nagbibigay, bakit hindi sumigaw na yung previous administrations before this and even before the previous, nagsumigaw yung mga nagdi-deliver. Ngayon lang daw na may sumingaw. So, ang sinasabi ng iba, siguro kasi ang accusation ng mga ibang commenters na fans ng ibang mga administration, sinasabi may kakulangan daw sa leadership ng current administration, kaya siya siguro hindi ginagalang ng mga ex-bodyguards tong ating administrasyon. Ano nakikita mo dito, Dad? Well, again, point number 1, pag-usapan natin, no, nangyayari na talaga kung makikita natin kasi nung panahon pa ni Janet Napoles, nung 2010 or before 2010, no, nangyayari na talaga yan. No? Kumbaga meron ng bigayan sa mga iba't ibang namumuno at namamahala, kayo iba nga na sentensyahan, di ba? Yung iba naman na napawalang bisa, pero merong ganun talagang bigayan, no? So na-establish na yun na meron talagang nagdi-deliver ng mga ganyang klaseng pakete, no? Sinasabi natin yung mga corruption money, no? So ang problema kasi dito kung bakit nagsasalita ngayon yung mga sundalo samantalang yung mga dating sundalo di naman nagsasalita. So we can just make assumptions, no? Assumption number 1 is because yung mga dating sundalo siguro
pag nakikita nila yung amo nila nakakatanggap ng mga biyayang ganyan, binibiyayaan din sila. So kaya siguro tumatahimik din sila. That's a possibility. Pangalawa, syempre, siguro yung takot din, no? Dahil nakita nila yung ating Pangulo, mabait talaga, no? Nakikita nila, hindi naman na ayaw niya nga ng mga EJK, gusto niya susundin yung mga rule of law. So siguro dahil nakikita nila nga hindi naman sila madidisgrasya o malalagay sa alanganin, kaya naglalakas loob sila na ilantad yung kanilang nakita o kanilang nalalaman, no? Pangatlo, siguro nagkataon lamang din na yung mga bodyguard na kasi ito, kasi normally mga ganyan, mga ex-soldiers o mga ex-BIP bodyguards, umiikot-ikot lang yan sa iba't ibang politiko eh. So maaring pag-ikot nila, napunta sila sa mga kalaban o galit sa ating Pangulo, kaya nasagap yung balita at ginamit din to laban sa kanila. So yun ang mga possibilities dito. Ngayon naman, meron mga ibang pro-admin na mga nagko-comment sa social media na sinasabi na baka naman kasi si former Speaker Romualdez lang daw ang dapat talagang tinuturo ng mga to. Pero dahil nagamit sila, gusto nilang ituro daw yung presidente. So yun naman yung isang theory ng mga pro-admin na mga supporters na nagsasabi na, baka nadadamay naman si presidente kasi si presidente naman is hindi naman talaga siya involved kasi siya naman yung nag-expose nito. Kung in-expose nito, ibig sabihin, gusto niya matimbog kung sino talaga ang punot dulong mastermind. At syempre, ang lumalabas na tinuturong alleged mastermind ng mga iba't ibang tao tulad ni Franco Mabanta, ang sinasabi niya, ang tunay na mastermind talaga si Martin Romualdez. Hindi nga niya masyado dinedwell na si Presidente BBM. Ang sinasabi nung Franco Mabanta, ang tunay na mastermind ay yung pinsan ni Presidente. So parang ang pinapalabas ng mga ibang mga commentators is napaikutan daw si Presidente. Anong tingin mo sa mga haka-hakang allegations na to? Well, these are all possibilities. No? Hindi naman natin pwedeng idiin, let's say si former Speaker Martin Romualdez na siya talaga yung mastermind. No? But sa nangyayari kasi, hindi mo maiwasan na hindi siya madamay sa ganitong mga akusasyon. Kasi nga siya yung Speaker of the House that time. So dahil nga umamin na si Saldico, parang inaamin na niya sa kanyang mga testimonies o sa kanyang mga video clippings na talagang meron siyang natanggap at meron siyang mga pinamahagi. So medyo na-establish na yung talagang, kumbaga, flood scam scandal na to. No? So talagang meron na nangyaring katiwalian. May proof na yon, may ebidensya na may nangyari. Kaya nga marami ng kaso na isampa sa husgado. Pangalawa, hindi mo rin nga talaga masisisi yung mga kababayan natin na sabihin na yung speaker ang may kasalanan kasi nga parang sinasabi nila, hindi naman magagawa ni Saldico yan ang wala kang basbas o wala kang blessing na sinasabi nila. No? Pangatlo, sinasabi nga natin kung bakit nadadamay si Pangulo kasi maaring tama ang sinasabi natin na maaring napaikutan siya o maaring hindi niya talaga alam pero siguro baka binibigyan lang siya ng regalo din na hindi niya alam kung bakit o bakit parang political contribution minsan yan lumalabas. Diba? Minsan nangyayari yan eh. Siyempre, pinsan niya at kung nagbibigay sa kanya ng political contribution, hindi naman niya alam kung saan galing yung mga perang gano'n. No? So that is also a possibility. No? Kasi nga, kahit naman sa mga simbahan, di ba, pag tumatanggap sila ng mga donasyon, hindi naman nila alam talaga kung saan galing yung mga pera. Di ba? Maaring galing sa mga drug lord, wedding lord, etc. Pero siyempre, kung may kumpanya yan o nakakover, akala naman nila maayos yung pinanggalingan ng pera. So these are all possibilities. No? But the fact is, talaga may nangyaring katiwalian, kaya nga nandito tayo ngayon sa mga ganitong diskusyon. Pangalawa, nakawawa ang bayan, ang sambayanan, na pagsamantalahan. Yan ang tunay na dahilan kung bakit naggagalit ang ating mga kababayan. Ngayon, Dad, isang tanong ko dito is, yes, sinabi nga ni Morgan na si President BBM, siya yung actually nagbigay ng spotlight dito sa flood control scandals. Kasi, well, naskandalo kasi maraming mga flooding na nangyari after ng kanyang SONA nung sinasabi niya na in-increase pa niya ang flood control budget. Tapos maraming tao nagalit kasi sinasabi lang, ba't bumabaha pa rin ang Pilipinas kung ang laki-laki na nga ng flood control budget sa Pilipinas? Tapos nakita nga na maraming mga deficiencies o mga ghost project dito sa flood control scandal na to. But Dad, siguro yung question ko nga is, can we assume that President Bongbong Marcos ay inosente for exposing the flood control scandal? Kasi, di ba Dad, sa mga real-life murder case, sa mga murder mystery, sa mga crime, basically, usually, ang ginagawa ng isang criminal or ng isang murderer para matanggal ang suspicion sa kanya is kukumit niya yung crime, tapos siya mismo ang magtatawag sa polis at sasabihin niya, may pumatay sa asawa ko, may pumatay sa kaibigan ko. Para pag pumunta yung polis, siya mag-i-explain na ito yung nakita kong nangyari na krimen. At syempre, iisipin niya na since ako ang tumawag sa polis, siguro naman hindi ako magiging suspect. Do you think ito yung ginagawa ni President Bongbong Marcos that by reporting it or by exposing it to the Filipino people, he's able to make himself look like he's not the suspect? Kasi even if he is not a suspect, sinasabi mo nga na binibigay siya ng regalo or let's say cash ng kanyang pinsan na si former Speaker Martin Romualdez, siguro it's different naman kung sa simbahan. Kasi sa simbahan, donasyon yun. They're asking for donations.
Pero kung ikaw ay government official, tapos binibigay ka ng regalo ng malalaking maleta ng pera, hindi ba yun very questionable? I assume immediately na ma-assume mo na corruption ka agad yun kung may magbibigay sa'yo ng maleta ng pera. So what do you think there, Dad? Well, isa-isahin natin mga point of view na iyong inilatag. No? Una, yung sinasabi natin na maari bang gawa-gawa ito ng ating Pangulo para sa ganun inunahan niya para hindi siya mapagbintangan. Yun ang unang tanong doon. Kasi kung titingnan mo, objectively speaking, mukhang hindi niya talaga alam kung ano yung nangyayari. No? So yun ang katotohanan. Kasi kung titingnan mo, kung paano niya nilatag yung mga taong sangkot, mukhang parang siya mismo nag-fishing din. No? So, hindi yung talagang alam niya eh. Parang nag-fishing din siya. Parang nakikita natin na unti-unti lang din niya nalalaman yung buong katotohanan along the way. No? So, yun ang unang issue doon. Pangalawa, kung sinasabi natin siya yung may pakana niyan, kunyari siya yung may pakana niyan, syempre napaka-risky nun for him to do that. No? Kasi kung Pangulo ka naman at kung talagang may kinalaman ka, pwede namang siya tumahimik na lamang. Di ba? Hindi na niya kinakailangan siya pa yung maglatag. Kasi nga, Pangulo naman siya eh. At kung hindi siya kumibo, matatakot din yung iba na magsalita. Kasi ganun ang sistema sa ating bayan. No? Kung ikaw yung Pangulo, tapos halimbawa, kasabwat ka doon sa mga kalokohan na nangyayari at tumatahimik ka lamang, kahit na ibang kasama mo, hindi na sila maglalakas loob na maglahad pa ng additional evidence. At yung mga kasamahan mo rin sa gobyerno, takot din mag-imbestiga. Patatagalin na lamang nila yan hanggang mawala ka sa pwesto. At saka yung bagong uupo, yun na mag-iimbestiga. Ganun man nakita natin sa ating bayan. No? Ang nag-iimbestiga kadalasan yung susunod na administrasyon, hindi yung current administration. Ngayon, ang nangyari kasi dito, kung titingnan mo objectively, siya talaga yung nagpupush eh. Hanggang sa nalaman na niya yung mga katotohanan, medyo umatras siya ng konti nung natakot siya dahil parang marami nang nadadamay na kaibigan niya. So yun ang issue dito. Ngayon, ang pangatlong point mo naman, yung kung nagbibigay sa kanya ng kontribusyon, halimbawa, mali-malitang pera, tapos sinasabi natin galing sa pinsan niya, hindi ba suspicious yun? Kaya nga siguro naging suspicious sa kanya, kaya nga siya nagpa-investiga. No? So yun ang pwedeng point of view dito. Kung totoo man may binigay din sa kanya, halimbawa, may totoong binigay sa kanya yung pinsan niya, alam niya ba kung para saan yun? Baka sinasabi, o to, tulong ko sa nagastos mo sa politika nung nangampanya ka bilang Pangulo. It's also very possible na gano'n. No? So kumbaga, dahil na ako naman nakaupo at maganda yung aking kinikita, gusto kong tulungan ka at mabawi mo naman ibang nagastos mo. Maaring ganun din ang sinasabi sa kanya. Maaring ganun din. O hindi rin niya alam kung saan talaga galing. Pero dahil pinsan niya, nagtitiwala siya. So it's very possible. Kasi nga may kasabihan, di ba? The person who can really betray you or the person who can really take advantage of you is the person closest to you. So kasi nga, kung close sila dahil magpinsan at magkababata, so kung talagang may kinalaman si Speaker at meron siyang naibibigay sa Pangulo, kung talagang may binibigay siya, then ibig sabihin nung nagkaroon ng pagtitiwala ang ating Pangulo sa kanyang pinsan. Kung meron ganitong klaseng bigay na nangyari. Kaya mga kabayan, ngayon ang gulo-gulo ng mga kwento, ang dami-dami mga allegations, binabago yung kwento, kaya napaka-importante na edukado ang taong bayan para maintindihan nyo at maging mapanuri kayo kung ano yung mga paninira, ano yung katotohanan. Kasi ang gulo-gulo na ng mga kwento at ito yung mga nakakatakot kasi pagka mangmang yung ating mga kababayan, sila ay maniniwala agad kung ano yung mga basta na narinig lang sa news, yun na yun. Pero kung may edukasyon ng bayan, mas maiging mapanuri sila at mas malalaman na sino ba dapat yung mga tamang mga liderato na dapat ihalal natin tuwing eleksyon. Kaya dapat pataasin natin ang edukasyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang alam natin, maraming corruption ang nangyayari sa ating bansa. At alam natin na maraming mga government official natin, marami sila corrupt. Yung problema, hindi lang natin alam kung sino-sino talaga ang mga corrupt na official sa ating gobyerno. Kaya kailangan itaas ang antas ng edukasyon para malaman ng Pilipino kung sino ang dapat na liderato at sino mga dapat na mamumuno na dapat nating ihalal sa mga susunod na eleksyon para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang panig namin ay kung ano ang makakabuti sa ating sambayanan. Kahit na kampi natin o kaibigan natin, kung alam nating mali ang ginagawa at may katiwalian na nangyayari sa ating lipunan, dapat natin wag tangkilikin kung sino man yan. Kasi ang nangyayari ngayon, kung pro Duterte ka o pro Marcos ka, magpipikit-pikitan na lamang dahil kakampi mo o gusto mo yung tao. Ang pinaglalaban namin sa Ilocano Defenders ay isang bayan na ang mga mamamayan ay natutulungan at nasusuportahan ng ating pamahalaan. Isang bayan na ang katiwalian hindi pinagbibigyan. Ang isang bayan ng ating sambayanan ay uunlad sa patutunguhan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.